Punta tayo dito sa appearance, then widgets. Tapos dito sa footer, maglalagay tayo dito ng tatlong box. Okay? Punta tayo dito sa layout builder. Nasaan na yun? Layout builder. Piliin yung footer. Tapos add widget. Lalabas siya dito. Open. Tapos edit row. Gawin natin tatlo. Then insert. Ano ba nakalagay dito? Is address. Gawin natin dito sa dito na lang. Address. Tapos Ctrl C, Ctrl V. Right. Next is duplicate natin to at i-drag natin dito. Drag and drop. Tapos edit. Bigyan natin is phone. Tapos dito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Then duplicate natin. Drag and drop. Then social media. Social. Oops. Social. Highlight natin. Bold. Done. Done. Save. Tingnan natin itsura. Ayan. Ayos. Ngayon, baguhin natin color itong background. Punta tayo dito sa Figma. Highlight nyo to. Copy nyo. Kanyang hex. Balik tayo dito sa widget. Not widget. Dito. So, main site. Tapos, itong customize. Click nyo. Tapos, punta tayo dito sa theme design. Tapos, dito sa footer. Tapos, footer background. Click nyo to. Tapos, press. Ayan. Blue. Tapos, gawin natin white ang kanyang font. So, text is red and white. Ayan. Ngayon, dito sa ilalim, meron dito siyang copyright ng a site origin theme. So, may dalawang klase para matanggal nyo to. Number one is pwede nyo bilhin itong theme na to, which is medyo expensive. It's $49. O pwede nyo bilhin yung itong plugin ng site origin, which is much more expensive, na lumalabas is nasa $199 ata. Tapos yearly siya, subscription based. So ngayon, pwede nyo siyang tanggalin via CSS. So dito, magko-code lang kayo ng kahit konti lang. Pero sobrang simple lang. I-right click nyo lang to, mouse nyo, tapos inspect. Ngayon, punta kayo dito sa theme attribution. Click nyo to. Tapos i-press nyo itong plus sign. Ayun, lumabas na siya. Tapos dito sa gitna, click nyo. Ilagay nyo lang is display none. Ayan, wala na siya. Tapos right click nyo lang ito dito. Copy rule. Tapos punta kayo ng customize. Pero punta lang kayo dito sa additional CSS. Tapos Ctrl V, paste na lang. Yung wala na siya. Tapos publish. Next is gagawin natin is ito namang blog. Balik tayo dito sa pages, all pages. Homepage. Yan. Gawa tayo ng widget dito. Yan. Add tayo ng row. Tapos i-drag natin dito sa may baba ng get a free quote now. Ito siya. Get a free quote now. So, dito sa gitna dito. I-drag natin to dito. Alright? Tapos, i-copy lang natin to duplicate. Ayaw kong mag-type. Kaya magta-type pa rin naman ako eh. Tapos, ilalagay natin dito is blog. Oops. Caps lock. Blog. Yes. Blog. Yan. Tapos gawa tayo ng post nito, ha? So, paano ba gawa ng post? Madali lang. Ngayon, pag gagawa tayo ng blog, ito pipiliin natin. Post. Ito yung all post. Ito siya. Tapos, add new. Yan. Pero bago kayo gumawa ng post, gawa mo tayo ng categories. Itong categories na to, depende sa inyo kung anong mga categories na gusto nyo gawin sa mga post nyo. Pwedeng gardening, programming, depende sa inyo, no? So, ilagay ko dito is news. Tapos, add category. Ayan, ano siya? Dali lang. Tapos, add new kayo. Yan. Tapos, yung title ng kanyang blog is, ito, kanyang title. Copy nyo lang. Paste. Right. Tapos, next is itong text na ito. Ito tayo sa lipsum.
Tapos mag-copy tayo dito ng text. Yan. Mahaba. Balik tayo dito. Tapos paste. Dito sa right side sa categories, piliin nyo news. Yan, para mas organized. Tingnan natin kung ano itsura. Right click natin. Ayun. Ito yung kanyang blog. Right. Kung napapansin nyo, itong link na ito, 2022-417, because hindi siya SEO friendly, no? So, dapat kailangan natin gawin is, as much as possible, dapat plain language lang. So, baguhin muna natin ito, bago natin ituloy itong post. Ngayon, gawin natin is, punta tayo dito sa settings, tapos itong permalinks. Click nyo lang to. Ngayon, ang kanyang default is itong day and name. So, ito lang piliin natin, itong post name. Okay? Save changes. Pagbalik tayo ng post, click natin preview. Ito na siya. Yan, mas simple na. Wala nang mga numbers. So next na gagawin natin is paglalagay tayo ng picture dito. Parang ganito. Bago tayo maglagay ng picture dito, tignan muna natin kanyang sukat. So paano ko siya ginagawa? May technique ako dito eh. Punta kayo dito sa site. Tapos itong kanyang post kanina, di ba? Tapos i-highlight nyo lang to. Double click. Tapos right click nyo lang, tapos inspect nyo. I-highlight nyo na itong paragraph na ito para makita nyo kanyang width. Ang width na nakita nyo dito sa taas ito, nakita nyo? Yung kanyang width is 769. Katapos, yung kanyang height, bahala na kayo. Siguro gawin na natin is 769 by 300. Ngayon, gagamit tayo ng Photoshop. Pero kung wala kayong Photoshop, gamit tayo ng photopia.com. Libre lang siya. Photopia.com, yan o. Yan. Para na siyang Photoshop online. Ngayon, gawin natin is, punta kayo dito sa file, tapos new. Yan. Tapos, gawin natin is 769. Yung kanyang height is 300. Yan. Itong 72, okay na yan. Tapos, gawin natin is create, file, tapos open and place. Kasi itong pipiliin ko, itong magic hand. Yan. Ngayon, makikita nyo sa corner. So, gagawin natin is, idadrag natin ito. Pero huwag nyo siyang idadrag na as in drag. Ganito, huwag nyo gagawin yan kasi napipit-pit yung picture. Ngayon gagawin nyo, click itong shift saka alt habang dinadrag nyo para equal yung kanyang scaling. Okay? So punta tayo dito sa edit, tapos transform, tapos scale. Yan. Tapos shift, alt, drag nyo to. Yan, para pantay siya. Export as a JPEG. Tapos save. Pangalan natin is pick 1. Pick 1. Tapos next is file, open in place. Itong second. Itong tech guy. Shift, alt sa keyboard nyo. Tapos drag. Tapos file, export as JPEG. Save. Pick 2. Tapos file, open in place. Itong ano ba to? Engagement. Shift and alt again. Scale. File. Export as JPEG. Save. Tapos pick 3. Yan. Tapos balik tayo dito sa edit post. Tapos mag-a-add na tayo. Maglagay tayo dito ng featured media. Siset tayo. Tapos select file. Tapos click itong tatlo para ma-upload siya. Yun. Piliin natin itong una. Tapos itong pick 1. Lagyan natin ito sa alt text. Alt text. This is for SEO purposes. Yan. Tapos pag click natin is, yan, dito na siya. So next is, gawa tayong isa pa. Ayan, may tatlo na kayo. Meron na kayong tatlong post. So, next na gagawin natin is ilalagay natin itong kanyang post dito sa blog, dito sa front page. Ngayon, may gagamitin tayo na plugin. Punta kayo dito sa add new, sa plugins, tapos add new. I-type nyo lang content view. Install now, tapos activate. Ngayon, punta kayo dito sa content views, sa left side, tapos mag-add new kayo. Ngayon natin blog o news. Depende sa inyo. Tapos dito sa post, okay. Include only, okay na to, limit 10, okay na to.
taxonomy. Piliin natin category. Naalala nyo yung tinag nyo kanina, which is news. Piliin natin yon, itong news category. So lahat ng news category dito, i-compile niya lahat. Tapos save natin. Tapos show preview. Ayan, ito siya. Ngayon, gagawin natin is linear. 3 columns ang gagawin natin, hindi ganito. So punta tayo dito sa display settings. Grid, gawin natin 3. Update preview. Ayan, ito na siya. Ayan, tapos yung kanyang image, medium, 300 by 300 ang kanyang default. Gawin natin is full size. Tapos update preview. Ayan. Save natin. Ngayon, meron siyang short code na tinatawag. Ika-copy nyo lang ito. Nakita nyo to? I-copy nyo lang yan. Highlight nyo. Tapos Ctrl C. Balik tayo sa home page. Tapos dito sa edit. Dito sa blog. Yan. Tapos enter. Tapos i-paste nyo lang. Ctrl V. Ito na siya. Ganun lang. Tapos done. Tapos update. Tapos refresh. Tingnan natin. Yun, no? Wow, ang laki. Ang laki ng kanyang text. Punta tayo customize. Tapos baguhin nyo na lang. Tansya-tansyain nyo na lang yung text niya. Dito sa theme design. Tapos sa fonts. Tapos hanapin lang natin yung kanyang heading number 4. H4. Ito siya, 40. Gawin natin 20 or 25. Yan. 25 lang siguro. Tapos publish. Yan. Okay, next. Itong post ayusin natin. Itong right side, tanggalin natin itong search siguro. Tapos itong recent post okay lang. Itong recent comments, archives, saka categories tanggalin natin. Hindi natin kailangan yan. Punta lang kayo dito sa appearance, tapos sa widgets. Tapos dito sa sidebar, nakita yan. Ito siya. Ito yung search. Yan, so yung search bar. Delete natin yan. Ano ba to? Sunod is itong recent post. Ayun siya. Okay. Gamitin natin yan. Itong next is recent comments. Ito. Simula recent comments hanggang categories tanggalin natin. Hindi natin kailangan yan. Papagulo lang yan sa buhay ng tao. Block, delete. Tapos pag refresh nyo, bam! Wala na siya. Recent post na lang. Ngayon, ito na ang ating website. Ngayon, meron pa tayong mga ibang mga pages. Itong about us, tapos sa contact us. Itutuloy na lang natin to sa next na tutorial. Or pwede nyo na rin gawin live itong site. Meron akong tutorial ginawa dito last year. Making your WordPress site live. Pwede nyo i-click to panoorin or click above. As usual, if you like this video, paki-like and subscribe na lang. And don't forget, ring the bell kung may mga bagong videos akong ilalabas. Alright? Sign out!